Sunday sa inyong lahat at live tayo ngayon sa YouTube channel natin sa Donmar TV. Uh, dapat tayong mag-live ngayon kasi may nami-miss tayo ng mga balita, no? At uh, especially itong mga uh, sinasabi nitong si Martin Romualdez. Okay? Medyo itong si Martin Romualdez ngayon ay rumesback na dito sa Senado. Especially dito kay Amy Marcos, may sinasabi itong si Martin Romualdez na medyo matindi itong kanyang mga sinasabi at uh, may pasaring rin siya kay VP Sara. Okay? So every word na sinabi ni Martin Romualdez, yan ang himay-himayin natin at i-analyze natin yan dito lang yan sa Don Mart TV. Okay? Kasi hindi tayo nakapag-vlog kahapon. So dapat tayong mag-vlog ngayon. non Medyo nabibisi tayo kahapon. So ito, No, babawi ako sa inyo this Sunday, no. Happy Sunday nga pala sa inyong lahat sa loob at sa labas ng bansa natin. Hi sa inyo. Present na ang ating mga moderator na si Ma'am Lee Chen at itong si Miss Butterfly. Ayyan, maraming salamat po. As uh, bago natin ito pag-usapan itong kasi medyo isa lang itong topic natin ngayon, pero medyo mataas ito eh. Kasi maraming sinasabi itong si Martin Romualdez, no? O, at uh, tayo naman ay tagapagtanggol ng mga uh, ating isunusulong na si na VP Sara at si former President Duterte. Ngayon naman eh uh, ipagtanggol rin natin ang Senado, no, sa mga sinasabi ni Martin Romualdez kasi may rest back na siya, no? Pero itong topic natin ngayon this Sunday Uh, bago natin ito uh, tatalakayin, uh, help me muna guys ha, help me muna na i-like at i-share itong video natin sa Facebook at sa YouTube para naman guys kakalat ito sa taong bayan. Okay? Marami ang makakita at makarinig sa ating sa ating mga analysis dito sa mga galawan ng ating mga politiko. Okay? So sabay-sabay natin i-like at i-share itong video na ito, itong live na ito sa Donmar TV. Ready? 1, 2, 3, go! Thank you very much. And also guys, no? Yung mga hindi pa nakasubscribe dito sa Donmar TV at nagustuhan ninyo ang ating live, uh, please subscribe and follow Donmar TV para always kayong updated sa mga balita na kagaya nito. Okay? Sabay-sabay nating i-follow at i-subscribe ang Donmar TV sa yan sa Facebook at yan at sa YouTube. Ready? 1 2 3 go. Thank you very much. Ayan, busy busy nang ang ating mga moderators. Oh, sabi pa dito ni Miss Butterfly, Morning Mar and Aga ah. Oh, 5 likes. Dumating na ang mga leaders sa Davao oh, kahapon yan. May, may nakikita akong mga vloggers sa Davao kahapon, no? yung ginagawa nilang uh, paghahanda sa rally ngayon no uh, sa Davao no good morning sir pasikatin mo si Tamba <laughs> hindi naman uh, ma'am Jenny uh, tayo lamang dito ay nagbabalita kung ano yung totoo tayo dito ay magre-react lamang sa mga sinasabi ni Martin Romualdez kay Senator Amy Marcos and the rest of the Uh, senador no ating i-analyze diyan no at importante itong vlog natin ngayon kasi medyo itong si Tamba I, I mean sorry I mean si itong si House Speaker Martin Romualdez may sinasabi siya tungkol kay Vice President Inday Sara Duterte at ito ay ating uh, sagutin itong si Martin Romualdez okay kasi para yatang mas bini-blame pa niya si VP Sara okay so ayan, nakikita ko na we are already live. So, simula na natin kaagad. And uh, while ongoing itong ating uh, uh, live natin, no? libre kayong mag-chat dyan. Libre kayong magtanong. Kung hindi kayo pabor sa aking mga sinasabi, ilagay nyo dyan. At babasahin natin yan lahat, sasagutin natin yan lahat. Okay? Ang inyong mga opinion dito. Itong Donmar TV, eh walang pinipili dito, uh, kontra sa gobyerno ka when it comes to uh, kung kontra ka sa mga ginagawa ng gobyerno, libre kayong mag-express dito, okay? Pero huwag lang yung mga harsh na mga words kasi ayoko yung mga mag-aaway tayo sa group chat. Let's explain and let's share ideas because uh, two heads are better than one. Okay? Yan ang lagi kong sinasabi na hindi sarado ang ating isip. When it comes to mga issues natin sa Pilipinas Kasi hindi tayo uh, gagaya sa mga ginagawa ng mga dilawan dati Nasirado na yung isip kahit tama na yung mga ginagawa ng uh, administra administration ni former President Duterte E eh, laging mali sa kanilang isip Yun ang mga seradong isip ha oh, Hindi tayo ganun Dito sa Donmar TV, open-minded tayo What you think is right, you express here sa atong chat Walang problema babasahin natin at sasagutin natin yan. Okay? O, kayong mga moderators dito, na si Miss Butterfly, Ma'am Lee Chen, at marami pang mga moderators, bantayan nyo yung mga hindi na masyadong maganda na mga chat na sa natin, eh, walang katuturan, pang bubuli lang, o matawag natin na panggulo lamang, no? Ang chat na ating i-accept dito is yung debatable, no? Na, Uh, pwedeng ito yung opinion mo at ganito ang opinion ng isa, eh, tayo ay magdidebate dyan in a, a professional way. Okay? And kung magchat-chat kayo, uh, wag rin kayong magpahiya na, uh, wag rin kayong mahiya pala. Ito ang aking Tagalog kasi, bisaya ako, pero uh, I'm trying my best na magtagalog, no? <laughs> uh, wag kayong mahiya na magpakape, magpakulay to support this channel Don Mar TV kung lagi uh, para lagi tayong um, magbabantay at uh, ihahayag ko sa inyo yung mga ating mga ideas when it comes to uh, yung political issues na ating nakikita natin sa ating lipunan ngayon. Okay? So Simulan na natin kaagad, okay? Ito nga, no, si Martin Romualdez eh sa last interview kahapon is Saturday, di ba? Uh, binalita ito ng Saturday, pero I think Friday ito sinabi ni Martin Romualdez, no? Because I believe ang Congress is walang trabaho sa Saturday. So, medyo naka-chance ang ating mga mainstream media to follow up this news kahapon saturday at hindi naman natin ito nare-reactan hindi natin na um, uh, what do you call that one hindi tayo nakapag-analyze sa sinabi ni Martin Romualdez eh marami 'yun ma marami at dapat nating himay-himayin himay-himayin himay ang kanyang mga sinasabi oh, so rumes back na nga itong si Martin Romualdez for the first week weeks na binabanatan siya ng uh, taong bayan binabanatan rin siya ng uh, Senate, no? itong Senado, uh, um, most likely, yung, nagpa, yung nagpamedia, no? si Coco Pimentel, si na Amy Marcos, si na Zubiri, sino pa ba? Uh, si uh, Jingoy Estrada, ayan, nagpapamedia yan. No? Medyo, hindi nila nagustuhan ang mga uh, ginagawa ngayon sa Kongreso. Mainly, Itong people's initiative na ito na nagtuturo, no? Mismo na ang Senado nagtuturo kay Martin Romualdez na napansin nila na may kinalaman itong si Martin Romualdez dito sa people's initiative. Okay? Halos lahat ng mga government officials si Martin Romualdez, ha, ah, most if not all, si Martin Romualdez 'yung itinuturo dito na may Nagpasimuno dito sa People's Initiative na ito. Okay? Ngayon, marami no. Uh, sa aking vlog for uh, the last week was all about Martin Romualdez na People's Initiative. Ngayon, si Martin Romualdez eh sa kanyang meeting na kinuna ng media mukhang nagalit na itong si Martin Romualdez. Nagalit kasi hindi ako sanay na magsabi itong si Martin Romualdez ng ganun pero na-covered ng media. No? Napansin ng media at uh, yung kanyang mga sinasabi. Okay? So, uh, babasahin natin itong... Ah, bago ko yan babasahin itong mga sinasabi word by word itong sinabi ni Martin Romualdez, uh, silipin muna natin itong video na mismo si Martin Romualdez yung nagsabi. Okay? Na inirelease ito sa media. Ha? Okay. So, i-play natin ito at magre-react tayo after. Okay, let's play the video. Tapusin ang trabaho at ipasa ang mga panukalang batas ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ito ang mariing mensahe ni Speaker Martin Romualde sa mga senador sa gitna ng bangaya ng dalawang kapulungan ng Kongreso sa isyu ng People's Initiative Campaign para amyendahan ang saligang batas. na kung sa <laughs> trabaho Anya, dapat trabaho ang intindihin ng mga mambabatas sa mataas na kapulungan ng Kongreso at pabayaan ng taong bayan sa P.I. campaign. Yung P.I. trabaho na yan na taong bayan. Yung mga mga at yung mga senador, pag-away natin yung medication. So let's focus our work to get down to work. Ah, ayan ha, tinitira na niya ang rumeresbak na siya sa mga senador dito. Pakinggan nyo. There's just 24 of you. Get your act together. Focus. Okay? Oh, hindi ako sanay na mag-rest back itong si Martin. Ha? Pero ngayon, rumest back na. Okay. Focus on your work. Alright? And stop hitting on Congress. Stop hitting on Congress. And maintain parliamentary <laughs> privilege. And maintain parliamentary courtesy. Hinamon din ni Speaker Romualdez ang pinsang si Senator Amy Marcos na patunayan ang aligasyon nito laban sa kanya. Ayon sa senadora, ang House Speaker umano ang nasa likod ng 20 million pesos na alokasyon para sa congressional district upang isulong ang People's Initiative at timeline para sa charter change. Bunsod ng kontrobersya, pumirma na ang mga senador ng manifesto upang tutulan ng PI at ang isinusulong ng magkasamang pagboto ng Kamara at Senado upang amyendahan ng saligang batas. Dahil uh, spaces, uh, siguro, kausapin <laughs> mo na lang <laughs> siya. Nagmamalita siguro, nakikinig ng mga Like, um, her uh, to prove it, and, um, you know, she the proper, ano, means and ways, to go to whatever form, and go to the prove uh, my it. Kasi, maraming, ano, ng lumayan sa nang Mama raw itong Senado at itong na ng liham si Speaker Romualdez kay Senate President Juan Miguel Subiri upang tiyakin ang commitment at suporta sa Senate's Resolution of Both Houses No. 6 na naglalayong magkaroon ng isang Constitutional Assembly upang amyendahan ang economic provisions ng saligang batas. Samantala, sinagot na rin ni Speaker Romualdez ang issue patungkol sa ugnayan nila ni Vice President Sara Duterte. Anya, buo ang suporta pupunta niya rito at namimiss na niya ang Vice Presidente. Dati rin umano siyang campaign manager nito noong 2022 na national... oh, ito naman yung opinion niya ngayon kay VP Sara. Okay? Elections. Ginawa ng speaker ang pahayag matapos sabihin ni VP Sara na marami ang hindi nakakaintindi. Actually, binabasa ko yung mga comment ninyo, ang mga maganda itong mga kino-question nyo sa akin ngayon. Babasahin ko ito mamaya ha. Sagutin ko yan lahat. Kung bakit inaatake ang kalyado ng administrasyon? For the Vice President, I respect the Vice President. Uh, sabi niya ha. For the Vice President, I respect the President. As my Vice President, as my Secretary, he has my full support. Uh, may full support raw siya. I don't know what I have said. Hindi or... niya alam kung anong sinasabi niya na inaatake siya ngayon. po oh, Yung mga sinasabi niya sagutin natin yan lahat. Oh, lagi yang yang sinasabi, paulit-ulit yan na marites raw lahat yung mga issues na yan. So, oh may pasabi pa siya dito na na-miss na raw niya si VP Sara, ha? Oh, na-miss niya raw siya. Na-miss niya raw si VP Sara. Tumindi ang usap-usapan sa lamat ng relasyon ng dalawa nang tanggalan ng alokasyon ng confidential funds ang tanggapan ng OVP at ng Department of Education. Rosa Licoz, UNTV. Okay. So, pinapakita ko yung video sa inyo para masabi nyo na lahat ng mga, mga at mga analysis ko rito ay galing rin sa balita ng mainstream media. Hindi ko ito gawa-gawa, ha? Pero opinion ko ito kung magre-react man ako sa mga bagay-bagay, mga word by word na sinabi ni Martin Romualdez at sa mga ibang sitwasyon rin na dapat tayong magre-react. Okay? So, heto na. Mag-react tayo. Sabi nitong si Martin Romualdez, tutukan nila ang trabaho nila. Yan ang sabi niya sa Senado. Ang Senado ang kanyang pina uh, pinatutungkulan dito. Tutukan nyo ang trabaho, Senado. Yan ang sabi ni Martin Romualdez. Oh. Martin Romualdez. Kaya nga tinututukan nila ang trabaho ng Senado. Oh. Ano bang mali na sinita yung people's initiative? Trabaho ng yan ng Senado. Nabantayan rin ang kung, mga galawan ng Kongreso. Alang nga naman hayaan kayo ng Kongreso. Oh, sabi mo tutukan nila ang trabaho nila. That's part sa trabaho ng uh, Senado. O oh, bakit ka pa dito? Oh, sabi mo niyo pa dito. Palaging, ito ha, sabi ito ni Martin Romaldos, quote-unquote, uh, Tinaip ko lang ito ha, hindi, ko, uh, hindi man ito tama word by word, but ang thought is ganito. Palaging inaano yung trabaho natin eh. Meaning, yung trabaho nila sa Kongreso. Uh, palaging inaano yung trabaho natin eh. Porkit, tapos na yung trabaho natin eh. Oh. Meaning, nangingialam raw itong Senado sa Kongreso. Ah, oh, porque tapos na tapos na raw ang trabaho nila sa kongreso. Teka nga Martin Romualdez. Tapos na yung trabaho ninyo sa kongreso? Are you sure na tapos? At bakit, sabi mo dito oh, inaano yung trabaho natin? Syempre, that's part sa trabaho ng Senado na mangingialam talaga sila sa mga maling ginagawa ninyo at pwede kayong investigahan. Oh, sinabi mo rito, tapos na yung trabaho ninyo sa uh, kongreso. Alin doon? Paki-state dito, detail by detail. Kasi as far as we are concerned, taong bayan, wala, paming, wala pa, ming, wala kaming nakita na clear na trabaho na natapos ninyo. Ha? Hindi man binalita. Tapos na yung, anong ibig mo sabihin dito, tapos na yung People's Initiative? Tapos na ba kayong nagbigay ng 20 million kada distrito kasi yan ang akusasyon ni eh, Amy Marcos. Hindi ko alam ha. Nagtatanong lang ako dito kung anong ibig sabihin niya dito. Tapos na raw ang trabaho nila. What do you mean by that? Nagbigay na kayo ng budget? Paki ano? Paki elaborate. Kasi as far as I know, Martin Romualdez hindi pa tapos ang trabaho ninyo walang government official na natatapos ang trabaho. Ongoing yan lagi. Ha? Walang katapusan ang trabaho sa gobyerno, Martin Romualdez. Tuloy-tuloy yan. Araw-araw may problema. Araw-araw kayong tutukan ang mga pobre nating mga Pilipinos. So hindi tapatapos ang trabaho ninyo. Hindi ka ba naaawa na Marami tayong mga ginasta na pera sa taong bayan. Ha, general ito ha. Ang ang gobyerno maraming pinaggagasta na pera na very useless na sana ilaan yung pera na yan sa mga pobre nating mga kababayan na nangangailangan ng tulong sa mga may sakit. Pero na useless 'yun. Oh, kung totoo man itong sinabi ni Senator Amy Marcos, na merong 20 million kada distrito, this is a big disgrace. Hindi ko sinabi itong talagang proven na ito ha, because Senator Amy Marcos will prove this one. And I don't know if gawa-gawa lang ba ni Amy Marcos ito, o nag-iingay lang ba si Amy Marcos, pero yan ang sabi niya. Pero kung maging totoo man ito, yan ang one of the examples na maraming pera ang nasayang. 'di ba? Kasi hindi mo pwedeng ipagsabayin ang people's initiative na magbibigay ka rin ng mga ayuda because it will give malice. And magka-issue 'yan, oh, nagka-issue na nga ngayon, 'di ba? Kasi 'yan ang lagi kong tinatanong kay Martin Romualdez. Pinagbibintangan ka dito sa people's initiative. Which you think na hindi ikaw ang pasimuno diyan, 'di ba? Ikaw na mismo ang nasabi, Uh, hugas kamay ka dyan Hindi mo yan, wag ka, wala ka, wala kang kinalaman dyan Ngayon, how about you investigate this one kung sino ang may pasimuno dito, Martin Romualdez. Like you investigate the SMNI anchors. Oh. Nag-akusa yung uh, nagtanong yung anchor sa SMNI tungkol doon sa mga tungkol sa'yo diba 'Di ba? Yung malaking budget I don't want detail on that. Hindi mo inamin, pinatawag mo. O, ngayon, inakusahan ka dito sa PI na ito. Inaka inakusahan ka ni Amy Marcos na 20 million per distrito? If I'm not mistaken, paimbestigahan mo si Amy Marcos. Imbestigahan mo yung mga nag-aakusa sa'yo. ba? Diba? O, matapang ka eh. Gawin mo yun. Huwag mong hayaan ang sarili mo na babatikusin ka. Bakit mo, ang tanong dito, bakit hindi mo pa iimbestigahan? Dahil ba talagang ikaw ba ang pasimuno? May connection ka ba dito? Tanong lang yan sa taong bayan ha. Hindi yan tanong sa akin, taong bayan lang ang natatanong. Okay? So, sabi pa dito ni Martin Romualdes, ang People's Initiative, trabaho yan ng taong bayan. Yes, tama ka dito trabaho ito ng taong bayan. Pero, ang hindi namin maintindihan, Martin Romualdez, bakit nagsimula sa kongreso tapos naikalat sa taong bayan? Instead, dapat baliktad eh. Dapat magsimula yan sa taong bayan tsaka pupunta sa kongreso. Ganun ang totoong People's Initiative. At ang people's initiative, ang trabaho is walang involve na pera. kung magpapapirma ka. People's initiative nga galing sa utak at puso ng taong bayan. Oh. Before uh, bagong taon na mention na itong chatcha na ito. de ba? So hindi mo uh ma, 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 ma itanggi na magkaroon talaga ng malis tungkol dito. Dahil una na ninyong binanggit itong chacha na ito bago nag, uh, ano, nangyari itong PI na ito. Okay? So wag mong sabihin kasi nangangati kami kapag sabihin mong ang PI ay trabaho yan ng taong bayan. Kaya nga, sabihin mo yan sa sarili mo. House Speaker Martin Romualdez. Hindi kami galit sa iyo ha. Tinatanong lang namin kayo hindi kami gamit, galit sa personality nyo. Galit lang kami sa mga hakbang, sa mga galaw nyo dyan sa kongreso. ba? Diba? Open-minded naman tayo dito. Hindi tayo maninira dito, kundi magtatanong lang. Okay. Ito pa yung sabi ni Martin Romualdez. Iisahin natin para medyo klaro yung reaksyon natin. Ha? Martin Romualdez, yung senador at congressman, Trabahuin natin ang legislation. Tama ka dyan. Trabahuin ninyo ang legislation. Trabahuin ninyo kung ano yung mga bagong batas na i-update natin, na i-improve natin, ano yung dapat natin bigyan na tamang budget, hindi tayo mamumulitika. Oh, Kinunan mo ng confidential funds si VP Sara, gusto mo nang papasukin ang ICC kung ano-ano pang investigation sa SMNI, tama ka. Trabahuin natin ang legislation. Pero yung mga issues ngayon sa mainstream media, hindi yun ganun. Iba yung mga sinasabi mo sa mga ginagawa mo. Hmm. Legislation ba yan? Yung sa SMNI? Yung sa ICC? Mananggal ng mga uh, confidential funds. Oh, ngayon may bago kayong pautot na 51 million doon sa Davao na naman. Pamumulitika ito. Issue ito ng malis eh. O. Oh. Why not uh, investigate all the congressmen? Not only Palong, uh, Paulo Duterte because unfair yan sa kanila. Mm. Oh, sabi pa nga niyang mga ibang vloggers eh, yung 51 million na yan, 3 years yan, at panahon pa yan ng pandemya, talagang lumobo talat ang budget yan. Bakit nyo gawa ng issue? Oh, sabihin ko in itong sinabi mo, Martin Romualdez, sa mukha mo, ibabalik ko sa iyo. Martin Romualdez, ha? trabahuin mo yung legislation. Pwede lang. Sinabihan mo ang kongreso at ano ha, Senado? O sabihin, ang taong bayan namin, ang taong bayan naman, sabihan ka namin, trabawin mo yung legislation. Huwag ka mag-focus ng pamumulitika. Di ba? O. Ito pa ang sinabi ni Martin Romualdez. So let's focus on our work. O, ibig sabihin, ang, kung, ang sinado Senado, ang kanyang uh, pinatutungkulan dito. Let's focus on our work. Get down to work. Buckle down there's just 24 of you. Oh, so ngayon, bakit mo pa i-mention yung 24 of you? Dahil ba kayo dyan sa kongreso, eh, halos 300 plus kayo dyan? O 200 plus? What's wrong with 24? Ito ha? Bakit mo i-compare? -co o oh, hindi, compare ba ang, sa, ang ano nito? There's just 24 of you. Kung sa Bisaya pa, kung sa Bisaya pa 24 ramo kabuok. Kung sa so, sa, sa Tagalog pa? Oh. put apat lang kayo. Bakit wala bang bosses ang 24 na senado? As far as I know, hati ng power yang senado at uh, kongreso pero you will you will work as one eh kayo na ngang nagsabi na unity team kayo eh unity unity pero hindi nyo ginagawa do not say that there's just 24 of you remember martin romualdez these 24 sen senators these are government officials at ikaw rin government official ka rin di ba magtulungan kayo Trabaho yan sa Senado. Kung hindi nila nagugustuhan yung trabaho ninyo dyan sa Congress, trabaho nila yan. Kasi kung wala pa silang pakialam sa bayan natin, hindi kayo pakialaman. E bakit ngayon para kang magagalit kung uh, tinatanong ka tungkol sa People's Initiative? Hindi lang sila nagdududa. Sinabi pa nila na itong mga congressman na ito na may merong mga audio recording na, na ano nila may ebidensya sila, sila, na nakalink raw sa inyo. Which is hindi pa naman yan proven ha? in, para naman fair kay Martin Romualdez. Dapat pa mo na ito. Sino ba itong mga congressman na ito na nagpalakad dito sa People's Initiative? Sino ba ang nag-uto sa kanila? Tanungin mo yan. Bakit ayaw mong matanong? <laughs> oh. Di ba? Buckle down. Sabi mo, buckle down. Get down to work. Tra nagtatrabaho nga eh. Kasi kung hindi sila nagtatrabaho, hindi yan magre-react sa inyo. O, oh, ito pa yung sinabi ni Martin Romualdez. Get your act together. Meaning, ang ibig niyang sabihin dito, kayong lahat ng mga senador, ha? trabahuin nyo yung dapat trabahuin kayong lahat together focus on your work and stop hitting congress sinabihan niya stop hitting congress actually Martin Romualdez yan ang yan ang kamalian sa kongreso no kasi para sa inyo, hitting na itong sinabi ni, uh, ng mga senate. Stop hitting Congress. Focus on your work. Now, Martin Romualdez, instead of sasabihin mo itong mga ganitong bagay, why not prove to them na they are wrong? I-answer mo. Merong mga akusasyon ang sinado sa inyo na it involves serious issues sa ating bayan. You have to answer this one. It's not hitting on Congress. Hindi sila namumulitika. We are talking here of charter change. People's initiative. You are not you are not being hit by the Senate. You are being called sa imong at, inyong attention sa iyong ginagawa may akusasyon galing sa kanila, sagutin mo. Wala, hindi sila nakipag-away. They are not hitting on useless issues. They are hitting government issues, countries issue na itong charter change. You have to answer this one. Di ba? Tama ako mali. Oh, kayo mga audience ko dito, tama ako mali. You are not being hit hindi ka sinisiraan. May ebidensya sila. O patunayan mo ngayon na yung mga ebidensya nila mali-mali yun. Yan sana ang gagawin mo. You have to answer. Okay? Si VP Sara nga, kung matatandaan natin, tungkol dyan sa confidential funds, ginawa nila ng issue, ginawa nila ng malis na Kinurakot raw ni VP Sara. Anong ginawa ni VP Sara? Pumunta siya sa kongreso. nagpa imbestiga siya. Nag-explain ang sinong dapat mag-explain. Di ba? Yun dapat sagutin mo. Napansin namin sa kongreso eh. Kapag merong krit kritisismo, uh, SMNI, papatawag nyo kaagad. Oh, yung sinabi ni Duterte open the book sa mga ano ano oh, ngayon naman tinitira ni si Duterte sa ICC hindi kayo alam nyo we understand House Speaker Martin Romualdez there's no such perfect government walang mali kung you will explain sir walang mali na magkamali kasi tao rin naman tayo magkamali There's nothing wrong with that You just have to explain Be transparent To the Taong Bayan That's why Congress are very transparent uh, No, Senate are very transparent What they feel What they saw What they get evidence They share it sa media Because that is for the Taong Bayan Hindi yan marites. Hindi yan maritis, Sir hmm? Ito pang sinabi niya and maintain parliamentary courtesy now you can maintain parliamentary courtesy sir if you are being transparent to the taong bayan okay do not mention maintain parliamentary courtesy if, if ikaw mismo ay eh, hindi mo magawa ito 'di ba paano naging parliamentary courtesy ito yung sinasabi mong ganyan na kayo pa mismo ang na hello hello sa iyo Ma'am Li Chen, ang ating moderator. Good morning po. Paano ka mag-parliamentary government? Kayo nga mismo sa iyong kampanya sa Unity hindi, hindi nyo, hindi nga na na-maintain yung kortesiya ninyo. Nag-away-away na kayo. 'Di ba? O ngayon, itong si Martin Romualdez, lahat ito ha, lahat itong mga sinasabi ni Martin Romualdez, ito yung ating i -re Re-react tayo kasi sa tingin natin eh, merong mali talaga eh. Oh, itong si Martin Romualdez ngayon, hinamu niya itong si Senator Amy Marcos. Patunayan ang aligasyon ni Senator Amy Marcos. Ano ba yung aligasyon ni Senator Amy Marcos? Yung tungkol doon sa uh, Amy Marcos naniniwala na si Martin Romualdez ay may kaugnayan dyan sa People's Initiative. At na-mention pa ni Amy Marcos, yung 20 million na yan kada distrito. Ang laki-laki. Diba? So pera ito ng taong bayan. Hindi ko sinabi na naging totoo ito ha. Ugawa ito ni Martin Romualdez. Hindi. Patunayan niya ni Amy Marcos para uh, para fair naman kay Martin Romualdez. Ha? Kasi unfair naman kay Martin Romualdez na mag-aakusa tayo na hindi pa natin na-prove na talagang totoo itong 20 million na kumakalat. Okay? So patunayan ang aligasyon. Yan ang dapat patunayan ni Senator Amy Marcos. Hinamon ka ni sa iyong pinsan. Patunayan mo. Imee Marcos. Ako ako, ako si Martin Romualdez. Patunayan mo nga na saan galing yung 20 million. Patunayan mo na ako yung may gawa dito sa People's Initiative na ito. Sige, patunayan mo, Senator Amy Marcos. Kasi, in fairness naman, no? Senator Amy, pinsan ka ng presidente, pero totoo, maraming nagsasabi na medyo maingay ka lang. No? Okay yung maingay, okay yung maingay tayo, Senator Amy Marcos, but you have to prove sa mga aligasyon mo sa ingay mong ipinakalat mo. Huwag purus ingay. Huwag puros mga dada ng dada. You prove evidence. Ipakita sa taong bayan saan mo. Sabi mo, may nakalap kayong impormasyon na si ganito, si ganyan, nakiling kay Martin Rubalis. Ipakita mo yan sa taong bayan. Ipakita mo sa media na may ebidensya ka. Di ba? O, patunayan mo na hindi ka marites. Yan ang sabi ni Martin Rubaldez. Okay? O, Martin Romualdez, ito 'yung sinabi niya. Nagmamarites siguro at nakikinig sa mga marites. Oh. Maging totoo itong sinabi ni Martin Romualdez. Kung hindi ka magpapakita ng ebidensya, Amy Marcos. Nakikinig ka siguro sa mga marites. Ha? Huh? Nagmamarites ka siguro. No, oh, sinabihan ka na ngayon, Amy Marcos. O oh, patunayan mo nga. Sige nga. Patunayan mo ngayon, ipakita mo sa mainstream media, ipakita mo sa social media na may source ka, may ebidensya ka, may paper ka na si Romualdez ang may kagagawan sa 20 million, si Martin Romualdez ang may kagagawan dyan sa People's Initiative para maniwala ang taong bayan. Dati ko na yung sinabi dito sa Donmar TV na kailangan bago tayong mag-akusa, meron tayong ebidensya. Okay? Mahirap yan eh. 20 million. Ang sobrang laki yan. 20 million kada distrito. Kung ito man ay totoo, grabe maraming mga mahihirap nating kababayan ang matulungan dito. Isa na ako dyan. Yung tatay ko, pinag iipon kami ng 1 million sa doktor namin para maoperahan yung heart ng tatay ko. Paano 'yun? Wala kaming 1 million. Saan ba ako kukuha ng 1 million? Oh. Kung dito kami sa Negros magpapa-opera ng heart ng tatay ko, it will cost 1 million. Kaya sabi ng doktor namin, puntaraw kami sa Heart Center doon sa Manila kasi mura doon at maraming tutulong. Oh. Kino-convince ko pa yung tatay ko na magpa-opera talaga. Kasi yung opening ng dugo sa kanyang heart sa ano, medyo may kalawang na raw, no? Hindi na masyadong open yung dugo, hindi na makapasok. Medyo kaya every night kapag matutulog siya, sasakit ang kanyang dibdib. O yun, pina to the echo naman yung tatay ko. Ayan pala. Mahina yung pasok ng dugo. So kailangan nilang i uh, what do you call that one? May uh, uh, may gadget ba yung tawag diyan may may ipapasok sila no sa loob ng uh, may nung may ugat ng papunta sa heart tapos yung mga yung ganon ka yung ganun ng door ng heart i-open yon pag ganun I, may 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 element na i ano nila itabi nila yung mahina na door opening oh So it will cost around kung doon sa Manila 500,000 yun. Pesos raw ang magagasta namin kung magpa-operate kami sa tatay ko. Oh, saan kami kukuha ng 500,000 pesos? Hihingi talaga kami ng tulong sa gobyerno. Oh, kung itong 20 million kung totoo ito <laughs> na 20 million per congress sa distrito nila, malaking tulong na ito. 'Di diba? Yung tatay ko, inexample ko lang 'yan, ha. Inexample ko lang 'yan. Na isa ako diyan na pwede kaming tulungan. At hindi lang ako, marami pang mga Pilipino nating mga kababayan na needs help. Sa mga may sakit, sa mga walang bahay, ng mga nasunugan, 'di ba? Halos naman every month may nasunugan na bahay. Oh, uh. Buti pa nga itong si Senator Bongo laging nag-iikot sa buong Pilipinas. Mm. Yung programa ni Senator Bongo, yung Malak, Malasakit Center, yun ang pinakagrabing epekto na makafil tayo talaga na tulong talaga ng taong bayan. Kaya nga, gusto ko na si Senator Bongo tumakbo rin eh. Kahit busy presidente si Bongo, ang sarap, grabe. Okay, so, Amy Marcos, oh, wag kang magmarites ha, wag kang nakikinig sa mga marites yan, oh, kasi yung mga aligay, aligasyon mo, marites raw yon, sabi ni Martin Romualdez, patunayan mo ngayon na totoo lahat yan, wag kang magingay lagi sa uh, media, Senator Amy Marcos, yun lang ang aking masasabi ha, to be fair here nag-support man ako kay Amy Marcos but we have also to uh, criticize because sometimes naman ingay lang yung ano di ba uh, na emphasize hindi yung ebidensya oh. si Amy Marcos oh uh, ito rang 20 million sabi niya Amy Marcos at sa ibang mga government officials na nagsasabi dito ito raw ay para sa pagsulong ng People's Initiative at timeline para sa charter change. Gagamitin itong 20 million. Ngayon patunayan niyo 'yan. O, ngayon itong mga senador ngayon, ha? Pumirma na ang mga senador. Ano ba yung pinirmahan ng mga senador ngayon? Pumirma sila sa manifesto na tutulan itong People's Initiative. Oh, kasi takot rin itong senado eh takot sila na mabuwag sila dito sa People's Initiative. Oh, yan ang mga sabi rin ng mga vloggers, mga tagapagtanggol nitong si Martin Romualdez. Takot lang kayo mga sen senador raw. Oh. Hmm. Sila ay pumirma na dito ha. So, kung sabi ng Senado na tutulan nila itong People's Initiative dahil meron ng manifesto, ang tanong lang namin, ilan ba kayong pumirma? Oh, there are 24 of you. Ilan ilan ba yung pumirma at ilan ba yung hindi? Yan ang dapat isa rin. Okay? At dapat natin malaman for transparency sino itong mga taong ito. Hmm. Miss Butterfly, may ebidensya si Senator Amy Marcos. Good. Kung merong ebidensya, that's good. Hmm. Dapat ipakita niya yan, Miss Butterfly. Oh. Martin Romualdez sabi niya ang suporta sa Congress siya as House Speaker at sa mga Kongreso dyan so suporta raw sa Senado kung ano ang magiging desisyon so tinututulan na ito ng Senate itong PI na ito so susuportahan mo ito Martin Romualdez okay we are hoping and we are looking forward na suportahan mo ang desisyon because I think majority ng Senado ayaw dito at tutol dito sa people's initiative na ito. Ikaw na mismo ang nagsabi sa media na you will support Senate ha? Huh, your leadership as House Speaker na susunod sa inyo ang Congress. Okay? We will be expecting Jan Martin Romualdez Hindi kita babatikusin Jan. Kasi medyo maganda itong sinasabi mo. And we hope na yung mga sinasabi mo ay talagang gagawin mo. Kasi napansin namin, iba yung mga ginagawa mo sa mga sinasabi mo. Diba? Bakit ko ba nasabi yan? Pinatawag kayo, House Speaker? Pinatawag kay ang Senate na si Zubiri ni, ng Presidente ng Pilipinas na si PBM na stop the PI na yan. Stop the PI na yan. Hinto yan dahil magulo yan, yan ang sabi ni PBM. You agree? House Speaker Martin Romualdez, Senate President Zubiri agree also. So kayong tatlo nag-agree kayo. Very good. Ngayon, si Senator Amy Marcos, may napansin pa rin na tuloy tuloy tuloy-tuloy pa rin yung People's Initiative na yan. Which is, ikaw Martin Romualdez, hindi mo inamin na ikaw ang pasimuno dyan sa PI. Ngayon, for transparency, mag-investigate ka dito. Okay, patunayan mo na wala kang involvement dito sa PI and we will appreciate you, Martin Romualdez. Okay, we will appreciate you. Okay, ito ating vlog. Patas tayo dito ha. Patas tayo dito ako nga kung tutuusin kung gusto ko gusto ko nga magkabati na itong si VP Sara at si Martin Romualdez eh. gusto kong magkabati sila para teamwork yung ating trabaho ng government officials pero ayoko nang during election nakakampi pa ito si VP Sara sa mga ano nasisira na yung ano eh grupo ng Marcos loyalist at mga DDS nasisira na mahirap na yung ibalik pero I want VP Sara and Martin Romualdez no na magkaayos sila. Pati nga itong si Senator Ivy Marcos, gusto ko magkaayos sila dito kay Martin Romualdez. Oh. That's being professional. Okay? Kasi kung puro sarado ang isip natin, no? Kung hindi man kayo magkakaintindihan sa prinsipyo niyo sa politiko, dun lang 'yon. Pero yung relasyon niyo uh, as pinsan, as a brad, uh, uh, as a ate mo, being ate with the president, ayusin nyo yan. What's important is the kung ano yung ma-benefit ng taong bayan, doon tayo. Government official kayo. You have to serve your people. You have to show the taong bayan na servant kayo. Hindi kayo buaya, hindi kayo paginoon. Servant kayo. Serve the people. Okay? Oh. Sabi pa dito ni Martin Romualdez na sup, may support ro siya dito kay VP Sara. Namimiss niya raw si VP Sara. Ha? Huh? Dahil dati ko itong campaign dati, dati akong campaign manager ni VP Sara. Siya ang aking DepEd secretary. Ha? Huh? Baka nakikinig lang si VP Sara sa mga Marites. It's up to her. Yan ang sabi mo, di ba? It's up to VP Sara kung nakikinig siya sa mga Marites. Sino ba itong Marites na ito? Si Amy Marcos? Oh. Now, Martin Romaldes Bago mo sa bago mo sabihin na you support VP Sara, bakit yung confidential funds hindi mo sinuportahan? Ito yung example na ibig kong sabihin na iba yung mga ini iba yung mga sinasabi mo sa mga ginagawa mo. Oh, you support VP Sara. VP Sara is my DepEd secretary. I support her. Pero kunan mo ng confidential funds na which that confidential funds is essential to VP Sara's work. Diba? Namimiss mo na si VP Sara? Are you sure? Bakit gusto niyo'ng ipasok itong ICC, 'yung mga kongreso, mga mo? Oh, gusto mong ipakulong si VP Sara because her name is always involved in this ICC. Gusto mo bang ipakulong siya? Mas lalo mong mamimis ito. Ang tawag ko dito, kaplastikan. Namimiss mo si VP Sara pero gusto niyo'ng ipadakip sa ICC. Gusto niyo'ng ipaimbestiga wala. Wala sa hulog talaga. Hindi namin maintindihan. Nalilito kami kung bakit ganito ang sinasabi mo sa ginagawa nyo. Okay? Dati kang campaign manager. Ayan. Ayan pala. Bakit ba? Yan ang tanong ni Amy Marcos. Bakit ba inaaway ninyo ang ating mga kakampi na wala naman silang ginagawa? Oh. Kung nakikinig si VP Sara sa Marites, it's up to her. Hindi siya nakikinig. Si VP Sara, ikaw mismo ang gumawa doon. Walang ibang Marites kundi ikaw mismo. Nagtatampo ang aming bisi presidente dahil sa ginagawa ninyo. Walang Marites na nagaganap. 'Di ba? Oh. So I have already commented, reacted sa mga sinasabi ni Martin Romualdez. At uh, hindi naman tayo galit kay Martin Romualdez. Tayo laman let's be professional here. So, magre-react talaga tayo. Hindi ko sinabi na lahat na lang ginagawa ni Martin Romualdez. Ay, mali. Hindi ko sinasabi dyan. Mahal natin ng lahat ng mga government officials natin dahil kung hindi natin ito bigyan sila ng kritisismo, eh lalong walang magbabantay sa kanila. Oh, servants nila, uh, yan ang laging sinasabi ni former President Duterte. Mga servants ito, dapat sila magserbisyo sa atin. So may right tayong magsabi, mag-react, criticize government. Dahil at the end of the day, our point here is to practice democracy. Demokrasya tayo, di ba? Oh. So, Martin Ruvaldez, susuportahan ka namin sa mga sinasabi mong basta be transparent at uh, trabahuin mo yung people's initiative na yan, kung sino ang may kagagawan dyan. Ako as a vlogger, ako as a vlogger ng uh, Duterte sa mga DDS, bigyan kita ng chance na makapag-explain, makapag-prove na hindi talaga ikaw ang pasimuno dyan sa People's Initiative unless if merong ebidensya talaga na nagtuturo sa inyo. Okay? So yun lang po. It's time to read your comments at uh, your opinion. Basahin natin. At reminding you, pwede rin kayong magpakapi at magpakulay dyan. If you appreciate this vlog, this live. Okay? Miss Butterfly, Huwag magpabudol ang paawa effect ni Tamba and mga demonyo. Nagbalat kayo yan sa maging wais. Ayan. Sino ba itong magtatanong? Oh, Jenny Apilan. Good morning, sir. Danilo Baga. Good morning, sir. Good morning sa iyo. Uh, Sil Sylvia Malinis. Good morning, sir. Very obvious yung si Tamba gustong sumikat. Ayan. Ayan. Clara Ibarra. Good morning, Sir Donmar. Have a blessed Sunday to all of us. Happy Sunday sa lahat ha, sa mga nanonood ngayon. Ang magtrabaho, magtrabaho ang para hindi abolish ang senador, sabi ni Tamba, senador Gising. Ayan. Clara Ibarra, God bless, help us to abolish the Congress. Ay, hindi naman ako papayag sigurong i-abolish itong Congress. Uh, babantayan lang natin, Ma'am Shara, kung yung tamang gawa nila at maling gawa nila. Okay? Shivia Malines, tamba, abisyoso, gustong maging presidente ng Pilipinas. Pero yung uh, itinan... Kaya nga, dapat itong i-prove ni Martin Romualdez na he is not hungry of the position. Di ba? Hmm. Kasi, ano anyway, eh, mahirap yung akusa tayo ng akusa na hindi naman Ah, uh, baka di natin alam no for transparency dapat rin nating malaman ang kanyang mga allegation yung mga akusasyon galing sa kanya tingnan natin no Zaida Casillano good luck sa prayer rally nyo kung malapit lang ako gusto ko sanang makawit niya sa prayer rally nyo mukhang masaya watching from Cavite ayan So we are hoping sa mga manonood sa may merong rally ngayon sa Davao at doon sa Luzon rin merong rally no na ano peaceful lang ang rally natin diyan Kaya nga aabangan natin kung saan pupunta sa rally si Senator Ayme. <laughs> doon ba sa ano Manila o sa Davao? Rodolfo Ruiz dito sa Dasmariñas City, Cavite, hakot lahat papunta sa Kirino Grandstand. Ayan. Shout out nga pala ha sa mga nandyan sa Corino Grandstand. Sino ba ang nandyan? Rodolfo Ruiz, uh, Ricardo Acantilado, mas okay sa amin ang People's Initiative. Tunay na pagbabago at tuluyan pag-asenso ng mga Pilipino. Ayan. Ernan MTSM, Idol Donmar, nabitag ang Senado dyan sa People's Initiative. Ang House made a move to start the ball rolling. Napikon ang Senado pero push to the corner sila. Here comes BBM meeting the two heads of that chambers. Okay, pero uh, yung ating uh, inilaban dito ngayon, kung ito bang people's initiative is the genuity. Kung genuine ba na galing sa taong bayan. Okay, kasi kung hindi ito galing sa taong bayan, pwede itong uh, malisyosong pwede nilang baguhin yung mga term limits. Yan ang ating uh, hindi tayo again ha dito sa Donmar TV, hindi tayo tutol diyan sa ano sa people's initiative na yan. Uh, sa, I mean sa charcha na yan. Hindi tayo tutol diyan. Tutol tayo doon sa mga uh, baguhin na constitution na will benefit the Congress and the Senado and the rest of the government officials. Dapat yung babaguhin yung beneficiary that will benefit to the Filipino people. Rene Ko Studio, good morning Donmar. Ano masabi mo sa ginawa speech ni Senator Aimee sa GIL Prayer Rally? Pinapawagan niya sa pinapanawagan niya ang kanyang kapatid. Ano masasabi ko doon? Ano eh? Um, bakit sa akin lang no? Bakit pa manawagan siya? Kapatid sila, di ba? Pwede naman siyang lumapit pwede niyang tawagan kaagad si uh, si PBBM. Bakit? Idaan niya pa sa prayer rally, idaan niya pa sa media na brother niya yan. He has, she has always the access to go to the Malacanang Palace na makipag-meeting sa kanyang brother. Brother niya yan eh. Yun lang aking masasabi doon. Yung panawagan niya. Simon says, Morning Donmar. Mar Giovanni Severo, morning Sir Donmar, ayan good morning sa iyo Giovanni Jimboy, tingin ko si Tamba lang talaga yata ang problema dito Lord Carmelita Sulit, exactly Jimboy Weni Ivasco, good morning Sir, nagtanaw nimo Sir from Uzami City Ay shoutout sa mga taga Uzami City, Weni Jewel19, ang problema sa Pinas yung mga nakapaligid kay Kuting asawa niyang si Liza mags na acting president or should I say the lady president kuno at si Romualdez. Meron nga akong Jewel19, meron nga akong uh, narinig na balita no galing from SMNI na may kinalaman raw itong si First Lady Liza Araneta Marcos tungkol doon sa mga witnesses na uh, sa, witnesses ba yon o mga testigo tungkol kay Pastor Apollo Kibuloy Okay? Babasahin ko muna yung balita na yan. Okay? Sino bang nakaano na? Oh, si Eli... So you mean si F. Eliza? Uh, I... Correct me if I'm wrong, ha? Si... May kinalaman raw, ha? Di umano. Itong si F. Eliza sa kaso na yan ni Pastor Apollo Kibuloy. We have to uh, read the article yet. Jose Sorio Adesas. Sir, sana hindi na maniniwala sa sa BP Sara dapat hindi maniwala si BP Inday Sara niloloko ng ni BBM ayan Madeline Bautista tapos na ilang trabaho at apod-apod na og sa mga congressman para sa PI Brenny Caspilio bagay talaga tawagin katambaluslos lang ginawa kabutihan sa bansa pakasarap sa iyo sa pera ng taong bayan. Yan. Mercy, Lita Mercy, paano na miss si OVP, itinanggalan na si OVP sa confidential fund at sa DepEd? Yan ba ang sabihin na na-miss mo siya? <laughs> Freddy Guzman, tama ang kasabihan na wise man daw ang matching pero sa bandang huli, mapag linglangan din yan ang ganti kay Tamba. Ninita Galo, siya nga ang nagpasimuno sa lahat ng kaguluhan, marong magsinungaling si Tamba Luslos. Rainbow 89, Filipinos are now for sale. <laughs> Hindi for sale ang Pilipino, yan ang sabi ng mga taga-Dabao. Paul Macaraya, Suarez, Mikaso din sa ombudsman to be unliquidated CA during the inconvenience as governor. Ed Mangyente, good AM Donmar at sa lahat ng DDS supporters. Oh, good morning sa iyo, Sir Ed. Paul Makaraya, tong Zaldim may kaso din sa ombudsman. Ayan, binalik na yan. Ben Reklamador, tama, mali. Mario Bansel, kahit kailan hindi tataas value ang Congress sa Senate dahil ang Senate, buong bansa ang nagboboto. Correct. Kaysa Congress pang probinsya lang kaya wag maliitin ang Senate. Correct. Exactly, that's true. Mirasol Gobaton. Shout out watching from Hong Kong. Ayan. shout out sa mga taga Hong Kong headed by Ma'am Rasol Gobaton. Ma'am Li Chen, good morning po Sir Donmar. Like na po as always. Uh, guys, please subscribe, like and share po tayo uh, like po tayo 3.5 views Christy Casino followers ka ni Tambaluslos JR Torricampo kami na nga ang testigo oh, uh, 370 viewers ayon kay Ma'am Lichel Ampok Silio may sariling mundo at gobyerno si speaker Nilda Corpus Tamba PBBM Liza bakit kayo galit ni VP Sara bakit Ben Reklamador, Bypass, Miss Butterfly, may ebidensya si Senator Amy Marcos, 149 likes ayon kay Miss Butterfly. Miss Butterfly, nagpapaniwala ka ni Tamba pero naman yan kasalingulungan yung pinagsasabi. Jonah Kodalis, good morning po. Sir, may prayer -ra rally dito sa amin sa Davao City? Yes? Nandiyan na nga si Badong Aratilis eh. Matagal muna ako, supporter. Ang tanong ko lang, bakit galit sila Kuting at Tamba kay VP Inday Sara? Hindi natin alam yan kasi Iba yung ginawa nila sa kanilang mga sinasabi. Confused crocodile, magsenador ka muna, Romualdez, bago ka mangarap sa mga mataas na posisyon. Moises Chupisna, watching from CA. Wala si Tamba, ahas, gusto niya. Shoutout uh, shout out sa mga uh, California dyan, headed by Moses Chupisna. Miss Butterfly, wag magpabudol ang as ang paawa effect na. Ayan, nabasa ko na yan. Ah. feeling president si speaker kaya dapat sumunod sa kanya France is proud to him Fra France is proud of him ampok silyo makay makay Lisa is always Selosa kay Iday Sara Iday is loved by people pretty healthy and strong smart too kaya nga sabi ko na maraming mga inggit sa palibot ni VP Sara ng mga tauhan ni PBBM. Nelda Corpuz, tapos na ang trabaho sa Congress? Saan hindi pa tapos ang trabaho sa Congress, Ma'am Nelda Corpuz? Walang matatapos na trabaho sa gobyerno, tuloy-tuloy yan dahil araw-araw may uh, problema ang bayan natin. Saan ka natapos sa palusot mo? Abinigo, so Mabal. Salamat sa informasyon tungkol sa galawan sa ating bansa. Mabuhay ka at God bless po. Maraming salamat, Abinigo, so Mabal. Ampok silyo, pwede ba tayong ibito ang president, ang PI, kung sakaling uh, maging batas na taong lang po? Tanong lang po. Hindi yan pwedeng mabibito eh. Hindi danyan kagali, da, kadali. Irene Abilari, good morning sir. Watching from Pasig, Solid Duterte kami. Ayan. Maraming salamat ma'am Irene Abilari. Sa lahat ng mga audience na nanonood dito ngayon, maraming salamat sa inyong sa panonood. And happy Sunday sa inyong lahat. Hope na sa mabuti kayong kalagayan sa inyong mga pamilya. At uh, maraming maraming salamat sa mga moderators na present ngayon, sina uh, Ma'am Lee Chen at si Miss Butterfly, no, na always na uh, nakasubaybay sa mga chat ng ating mga audience, no, maraming salamat. At uh, don't forget na mag-comment, mag-react at babasahin natin yung mga komento nyo at pag-usapan natin yan sa comment section. Okay? Like, share this video guys para kakalat ito sa taong bayan. And isubscribe nyo, ifollow nyo ang Donmar TV para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito. Happy Sunday sa inyong lahat. God bless.